Hello guys and gals, welcome back to Akies Cooking. Menu for today, bihon or bihon guisado, a simple recipe by Akies Corner. Diba? So, pwede na natin siya i-set aside. Ayan, hindi ko na hinugasan dahil sabi ni Mother Dear, wag na daw hugasan yung pinaggisahan. So, lalagyan ng hot water. Yun. And then, lagyan ng salt. Ayan, salt na lang yung laman nito. And then, pepper, soy sauce, yan. Soy sauce lang to. Yan. Pero, yan, at kumukulo na, pwede na natin ilagay yung ating bihon. Ayan guys, dyan ako na hihirapan talaga sa bihon. Kasi, plastic siya no? Para siyang plastic, oh. Ang tagal niyang umano. Kaya hindi ako makapagluto talaga ng bihon. Eh, kasi nga daw plastic. Ayan, oh. Ayan, malambot na yun nandito sa ilalim. Ayan, sabi ni Mariko, plastic daw. Ayaw natin sa mga plastic, Mariko. I hate plastic. Yeah. Me too. Parang nawala na yata yung water natin. Kaya nga kung ano, hot water, Mariko. Correct. Parang natuyo na yung sabaw. Yung pampalambot. Yan. So, lagyan ulit natin. Saka na lang natin igahin mamaya. Dahil talagang ayaw niyang Kasi plastic na plastic. ba't kasi may plastic eh? Kasi nagawas lang ganito. Yun. Dapat talaga dalawang ano. Okay. Yun, lumalambot na siya guys. Sana maging success na itong bihon ko ngayon. Kasi nung unang try ko magluto ng bihon, nag-give up ako. Kasi ayaw lumambot. Akala ko hindi siya lalambot. So, kailangan lang ng patnubay ng ating magulang. Tinanong ko pa talaga, itinawag ko pa yan. Sabi ko, ma, paano ba magluto ng bihon? Diba? Ayan guys, at okay na yung ating bihon. Pwede na natin ilagay yung ating ricado. Ayan, ipapatikim natin kay Mariko dahil siya yung magsasabi ng totoo kung masarap ba yung ginawa kong bihon. Mariko, taste it. Hintay lang natin yung talagang kumulong-kumulo. Para sa akin, perfect. Bali, second time ko gumawa ng bihon. Hindi ko na perfect yung una. So, tignan natin kung
Okay ba sa panlasa ni Mariko? Ah, hi. Tuso. Okay. Taste it. Okay. Okay, how is it? It's good. Masarap? Mm. Really? Mm-hmm. Ay, salamat. Nakapagluto na din ako ng bihon. Very good. Sarap, no? Mm. Nilalagyan niya ng lemon. May lemon tayo. Lemon. Yes. Yes. Masarap siya sa lemon. Okay, this is it, guys. Okay daw.